Sa live po tayo ngayon. Makulimlim na hapon sa inyo guys. Ayan, nag-relive ulit tayo guys na naputol. Naputol yung ating live. So, mag-live ulit tayo. So, dito tayo guys. Nandito tayo sa Picampay Street. Ayan, corner de Los Reyes Street. So, ayan, relive tayo, relive. So, shout out sa mga OFW natin, mga kababayan natin sa abroad. Ayan, shout out at sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao, shout out sa inyo. So, ayan, nandito nga pala tayo guys. Nandito tayo sa Fusion Alley, Ugbo ng Sampaloc guys. So, shout out, ingat kayo dyan, Luzon, Visayas at Mindanao sa ating Bagyo guys. Sana safe tayo lahat. So ito na ang sitwasyon ngayon guys sa Ugbo ng Sampaloc Fusion Alley guys. So medyo may mataw-taw na guys. Ayan, marami dito guys, mga juice shake. Galing tayo doon kanina. Pag nagawi kayo dito guys sa Espanya guys, babala kayo sa Picampay Street. Ayan, corner de Los Reyes. Pwede rin kayo sa Pinobal guys. G. Tolentino, pwede rin kayo dyan guys. Hindi na naman natin na-tsempuan guys si Sherbet. Si Chris Brown, wala na naman. Wala na naman si Chris Brown. So ayan, pakilike lang po ang ating live guys. So ayan, maraming pagpipilian dito sa Ugbo ng Sampaloc guys. Pag nagawi kayo dito sa Espanya guys, pwede niyong puntahan to. Pwede kayong bumaba sa Picampay Street. Hanapin niyo lang yung corner de Los Reyes. Or G. Tolentino o kaya Pinobal. So ayan, shout out sa mga viewers natin. Paki-like lang po ang ating live at paki-share. Salamat. Thank you. Ayan, ingat po tayo sa natin sa panahon ngayon. Ingat po tayo. Ayan, maraming salamat sa pag-like. Thank you. El Angelos, authentic Milo. Alas 5 pa lang guys ng hapon, makulimlim na. Sana hindi naman umulan para okay naman ang live natin. Ayan, 9 million in the items. Thank you for watching. Paki-like lang po ang video natin. Thank you. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Nandito tayo sa Ugbo ng Sampaloc.
Ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Hi sir, shoutout. Ayan, ayan. Tuloy-tuloy lang tayo. Parami na ng parami sila. Huwag naman sana umulan guys. Dito tayo guys. Ayan, shoutout dyan. Joanne, shoutout at Metal City. Ayan, idol, shoutout sa inyo dyan. Pakilike lang po ang live natin. Like ang live natin. Thank you, thank you. Thank you, Metal City. Thank you for watching, guys. Nandito tayo, guys, sa Ugbo ng Sampaloc, Tuition Alley. So, ayan, o. Dumadami na ang tao, guys. 5 o'clock na ng hapon. Ayan, shout out from Japan, si Metal Bars Soti. Thank you for watching, guys. From Japan, shout out sa iyo, mga taga... Shout out sa ating viewers na si Metal Bars Soti. Thank you for watching, guys. Ayan, shout out sa ating... Thank you for watching. Pressure lang po ang live natin, guys. Ayan, meron tayong viewers from Japan. Ayan, no? Ayan, comment lang below
kung taga saan kayo. Thank you for watching, guys. Pinipilaan na naman yung Inoke, guys. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Coco Mogo. Sa Fusion Alley to guys. Pagpipilian kayo mga juice. Shout out guys. Shout out dyan sa mga PBR TV. Ayan, shout out dyan kay Muhammad. Hi Muhammad. Assalamualaikum. Bibidyoan ka lang ha, okay lang. Ayan guys, nandito tayo sa El Angelicious Authentic Ilocos Empanada guys. So, shout out. Ayan kung paano gawin yung ating empanada guys. Authentic to, no? Authentic guys, ito yung mga special. Ayan kung paano gawin yun. So ayan, nandito yan. Dito lang matatagpuan yan sa Fusion Alley guys.
Authentic El Angelicious Authentic Ilocos Empanada, guys. So, ayan. So, ayan, oh, marami na tayo, guys. Umpisa na tayo. Ayan, yung iba, nag-uumpisa pa lang, guys. $5.20 pa lang tayo, guys. Pinipilahan talaga yung ano doon. Inoki. The original Inoki. Pinipilahan talaga. Master Grilled. Ayan po. Biryani. Master Grilled. Ako, may music pa dito. Ano? Wala na. Grilled tahong. Cheesy corn, Marie corn. Master Grill. Magkano ang per ano dyan, per order? 115 lang po. 10 pieces, 115. Master Grill. Hi, bossing. Fry me now, okay. Magkano per order, Brad? 80 po. 80 per order. Ayan, o. Ayan, paano? Fusion skewers. Pero talaga, cheat day ito, kumbaga. Wow, napaka-refreshing naman. No? Lang, titipla pa lang. Avocado yan, ano? Apat na klase, eh. Ang daming music dito. Copyright na naman tayo rito. Ay, shoutout dyan kay Muhammad Azir.
Marami ng tao guys. Maya-maya nito. Siksika na to dito. Okay, nandito tayo dyan sa G. Tolentino, corner de Los Reyes. Parang umambo na. Huwag sanang umulan muna guys. Dito muna tayo.
Ayan, shout out sa inyo lahat. Mga viewers natin dyan. Ayan. Music beat. Ay, tiramisu. Sarap, kain
Nandito pala yung kay si Juan ni Marifor. Well, something like that. Pwede sa ano? May harap mo sa...
May one take one. May one take one, guys. Burger. May one take one. Yes, ma'am. Shawarma. Quarter to six na, guys. It's not for this.
Yan guys, shout out sa inyo dyan guys. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take Milo po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosio, sibig na rin po kayo.
Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, So guys, ganito lang guys. yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, Ayan, dito pala tayo sa Ugbo ng Sampaloc guys, sa Vision Alley, take tayo po, hindi dito na. sa may Espanya. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Dumarami na guys, marami ng tao. Ngayon mga alas 6 dito, marami ng tao. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na. Sigarilyo po, yosi, bili na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take tayo po, hindi na.
Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Nag-good tayo. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes, po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo. Yes po, ma'am, sir. Take my po. Hindi na. Sigarilyo po. Yosi, na rin po kayo.
Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo Gorilla, CBD, require. Yes, for Max Air, take my Gorilla. Cigarillo
Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, take my to Bali na. Sigarilyo Mario, COCB na rin po kayo. Yes po, ma'am sir, Wala na po, meron din ba? Thank you, ma'am. Dragon Fruit po, lemon Si Connie Maricon. Thank you, sir, for your patience. Hello, guys. Hello, guys. Good evening. Hi. Ay, Good evening po, sir. Mag-inoccupied na po kayo. Hi. Good evening po, sir. Ang talaga, ma'am. Asukal. Nasa likod.
Sulit yun. Umabot kayo ng Yes, Ito. Pwedeng makaingin na. Pwede kayong marker Ba't ang dami? Ay, isang set na.